Yun, magandang hapon mga kasinag. Ito na pala si Bagwis. Ayan. Katabi ko. Mga kasinag, salamat pala sa comment nyo doon sa pinost ko na si Bagwis. Nabasa ko lahat ng mga comment nyo, kaya nagpapasalamat ako ng marami. Ngayon mga kasinag, bigyan nyo nga ako, mag-comment nga kayo kung ano ba dapat ang dapat kong gawin, kung paano may turnover ng maayos si Bagwis. Kasi ang inaalala ko mga kasinag, si Bagwis kasi hindi pa marunong humanap ng sarili niyang pagkain. Hindi pa siya marunong humanap ng sarili niyang pagkain. Kaya iniisip ko mga kasinag, kung kukunin lang dito ng DNR or i-surrender ko dito sa LGU namin, baka alpasan lang dito sa lugar din namin. Saka napakabait na niya, baka hulihin din lang ng ibang tao. Kaya nakakaawa naman, lalo na kung gawin pa itong pulutan o katayin o pag-interesan ba ng kung sino dyan. Kaya mga kasinag, humihingi ako sa inyo ng tulong kung saan ba pwedeng isurrender na mapapabuti siya. Kasi ngayon mga kasinag, nahihirapan na rin ako maghanap ng pagkain. Kasi hindi siya kumakain ng walang dugo. Pag naghuli ako ng isda, mga kasili, mahina siya, hindi niya halos kinakain. Gusto niya laging may mga dugo ang pagkain niya. Kaya ngayon, nagpaparabitag ako ng ibon. Mga tikling, agbaan, pugo. Tapos yung nakaraan mga kasinag, yung isa ko ditong, yung bata na si Kabox, dialhan ako ng bayawak. Yun ang ipinakain ko sa kanya, bayawak. Tapos pagong. Yan, kanina pagong ipinakain ko. Alam ko mga kasinag na bawal yun, pinagbabawal. Wala naman talaga akong ipakain. Isang bisis, pinakain ko siya ng manok. Galit si misis. Kasi hindi naman pwedeng puro manok. Maubos ang manok namin ditong alaga. Kaya mga kasinag, kayo nang bahala kung saan ba talaga. Pero nag-comment na ako sa Born to be Wild na kung pwede ko nang isurrender ito si Bagwis. Wala pa namang reply. Kasi iniisip ko, dapat maalagaan muna siya ng maayos hanggang matuto siyang humanap ng pagkain, mga kasinag. Yun lang ang inaalala ko. Mga kasinag, ito si Bagwis, malaya lang ito dito sa amin. Pag minsan, andun siya sa kamalig na yun, doon siya natutulog. Pag minsan, andun sa itaas ng nara, sa mga taas ng puno. Hindi ko ito kinukulong. At ang sa akin naman, gusto ko siyang matutong manghuli ng sarili niyang pagkain. Kasi oras na umalis man siya dito sa amin, lumayo man siya kung sang tahimik na lugar, marunong siyang humanap ng pagkain. Kasi sa ngayon nakakaawa pa talaga si Bagwis. Pag hindi mo binigyan ng pagkain, hindi pa makakakain ng maayos. Pero mataba siya ngayon mga kasinag, healthy siya. Kasi 3 times a day ko siyang pinapakain. Pag sagana ang nahuli ko na pagkain, pero pag medyo mahina, 2 times a day lang. Pero sinisigurado ko sa 2 times a day na pagpapakain ko, sinisigurado ko na may makakain siya. Yan lang ang hilig niya, maglaro. Yan, magtuka-tuka ng mga ganyang damo. Pero yung maghahunting na sarili niyang pagkain, hindi pa niya nagagawa. O kaya yan mga kasinag, hinahayaan ko lang siyang malaya dito. Sa totoo lang mga kasinag, yan si Bagwis, mga 3 days na ngayon, natagkal yung isa niyang kuko. Doon ko kasi siya pinatulog sa bubong nung niyang kamalig na yan. Hinayaan ko lang siya dyan matulog. Kasi dati pinapasok ko siya doon sa loob. Kasi doon sa loob may ginawa kong malaking pugad-pugad doon. Doon siya pinapatulog. Nung nakaraan kasi ay kampante naman ako. Dahil siya matulog sa taas. Doon sa may damo na yun. Sa taas doon siya tulog. Paggising ko nung umaga mga kasinag, yan si Bagwis, wala na yung isa niyang kuko. Kaya naawa ako sa kanya. Kaya ngayon nakapag-isip ako mga kasinag na i-turn over ko lang sa dapat niyang pagkalagyan. I-turn over ko lang sa kung saan siya nararapat at kung saan siya mapapabuti. Yan ang hilig niya mga kasinag, maglaro ng ganyan. Pero mga kasinag, pag nakakahuli ako ng tikling na buhay, binibigay ko sa kanya, buhay ko nang binibigay sa kanya. Para matuto siyang manghunting, manghuli na sarili niyang pagkain. Pero pag pagong mga kasinag, kinakatay ko pa. Pag pagong, bayawak, kinakatay ko. Hindi niya kasing kayang rabnutin ng tuka niya, yung kanyang pagkain. Pero pag mga ibon mga kasinag ang binigay ko sa kanyang pagkain,
nakakain naman niya. Tiyatanggalan niya muna ng ulo. Tapos inuutay-utay niyang kainin. Ayun, hanggang dito lang mga kasinag. Bye-bye. Ayun mga kasinag, paliguan natin si Bagwis. Ayan, maligo siya dyan. Bigyan nyo ako mga kasinag ng idea kung anong dapat kong gawin para kay Bagwis. Kita nyo yung mga kasinag, yung kuko niya natagkal na. Natagkal na aksidente. Hindi ko alam kung anong nangyari dyan. Mga 3 days pa lang yan mga kasinag. Kaya naawa nga ako sa kanya ngayon. Baka hindi mapabuti dito sa akin. Kaya ngayon, mas magandang i-turn over ko lang talaga mga kasinag. Ano? Tapos ka na maligo? Ha? O sige na. Saan ka na pupunta? Ha? Diyan ka magtatambay? Yan ang mahilig tambayan yung mga kasinag. Diyan sa kamalig na yan. Dito siya mahilig magtambay. Dito sa taas na yan. Pag minsan doon sa pugad-pugad niya, ginawa ko siya yung pugad-pugad doon sa taas na yung malaking pugad. Yan mga kasinag si Bagwis. Pero tuwing umaga mga kasinag, kung nakikita nyo yung nara na yun, yung nara na yan, yan ang pinakang paborito niya. Napuntahan tuwing umaga. Diyan din siya yung sanay pinupuntahan ng iba't ibang klaseng ibon. Kagaya ng kilyawan, uwak. Galit na galit yung mga kasinag. Yung mga ibon na yung galit na galit kay Bagwis. Gustong awayan si Bagwis pag nandiyan siya tuwing umaga. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Comment na lang kayo mga kasinag kung ano dapat kong gawin. Salamat. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you.